ano, siyempre ano, mag-ikot-ikot yung mga ano nila, yung mga tauhan nila para mapuksa yung mga krimen na nangyayari dito. Sana paigtingin pa nila yung, ano, yung seguridad ng mga citizen natin. Talamak pa rin yung droga, ma. Sana yun, yung dating masimulan ng dating Pangulo, sana ibalik yun. Maghigpit sila sa munisipyo, sa mga pulis, ma-monitor nila yung mga nangyayaring krimen. Tapos yung paglabas-labas ng mga kababaihan, ganun na. Dapat mag-focus sila ngayon. Maging alert sila palagi. So far naman, wala naman ako naririnig sa drugs, pero more on sa rate, ganun lang talaga. Mag-regular checkpoint, tsaka regular na libot-libot po sa mga lugar dito. Lalo na po sa mga madidilim na lugar. Oo naman, kasi mas magaling yung daan yung sumunod sa kanya. Yung papalitan ngayon, mas maganda. Ano pa yung nakikita nyo ngayon, sir, pa na talamak na dapat pa nilang solusyonan? Ayun yung drugs. Tsaka yung mga pogo. Dapat gampanan nila ng maganda yung trabaho nila na wala silang kinikilingan o wala silang pinoprotektahan. Dapat lahat ng tao maging patas yung laban nila. Wala silang pinapaboran, ganun lang. Para maging maganda yung kinalalabasan ng mga investigasyon nila. Ang pinakamarami na nangyayari dito sa kahit saang lugar, yung droga. Kasi yung droga kasi ang nangyayari diyan, nahuhuli nila pero ang kinalalabasan naman pag minsan parang tao rin nila yung gumagawa, ganun. Na pag minsan nire-recycle, ganun, di ba? Kaya hindi maubos-ubos yan kasi protector din yung mga iba dyan eh.